Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my vlog. So, today is Saturday. Dapat may work kami ni Mister, pero hindi kami nag-work ngayon kasi inabot kami ng katamaran. Oo. Minsan-minsan inaabot talaga kami ng katamaran. So, ang gagawin natin ngayon guys ay dahil kanselado na ang aming trabaho, tapos magkikita rin sana kami ng aking mga friend today pero kinancel ko rin kasi ang pangit ng panahon. So, hindi rin namin mai-enjoy lumabas. So, hindi kami pag-TikTok. So, ang gagawin natin ngayon guys ay magpapagupit ako ng buhok. Kasi mukha na tayong miserable dito sa buhok na to. Tingnan nyo. Ang haba-haba na. Tapos, ang dami ng split ends. Tapos, ang pangit-pangit niya na talaga, guys. Gusto ko na lang gusto ko magpagupit sa Pilipinas. Uuwi lang para magpagupit sa Pilipinas. Hindi pa kasi ma-open ang border. Kailan kayo ma-open ang border? Oh my God. Oy. Kasi gusto ko nang umuwi guys kasi namimiss ko na yung aking pamilya. Saka isa pa, maganda magpagupit doon kasi nga mura lang. Saka isa pa, magpariban doon. Pag nagpariban ka, mura lang din. May 2,000 ka na. Maganda na yung buhok. Pero dito, dolyar talaga mabayaran guys kasi nga dolyar naman talaga dito sa Australia. Okay? Kaya lang, mahal ang magpagupit dito guys. So, hindi ko na mahintay kasi nga, ang pangit-pangit na talaga ng buhok ko. Kailangan pa nating mag-ayos para lang maganda sa harap ng camera. Pero kahit na gano'n, ang pangit pa rin. So, kailangan natin magpagupit ng buhok. Gusto ko magpagupit ng hanggang dito lang siya. Tapos may bangs. Dati guys, meron akong bangs nung papakita ko sa inyo kung yung bangs ko dati. Kung hanap ko pa yung picture ko, yung old picture ko na meron akong bangs. Bagay sa akin guys, ang gupit na guys, nandito na tayo sa shopping center. So, bali, dyan tayo magpapamassage. Ayan, dyan sa WM Massage. So, magkatapatan lang sila. Tapos, dito tayo papagupit. Diyan. So, pero bago yan, dito muna tayo sa massage. Unahin natin yung massage, panghuli yung ating haircut. So guys, tapos na ako magpamasahe. Ang pinili ko ay ito. Ayan. Cupping therapy kasi kasama rin naman doon yung masahe. So, 12 cups yung nilagay sa likod ko. Mamaya ipapakita ko sa inyo pag nakarating na tayo ng bahay. Kasi siya guys, for only 20 minutes lang yata yun or 30 minutes or 25 minutes. Nakalimutan ko. Gutom na kasi. So tapos na tayo dun guys tapos na tayo magpamasahe. Next na pinuntahan ko ay yung hair salon. So, ibinook-in niya ako ng 4 o'clock. So, ang time natin ay 3:15 pa lang ng hapon. So, habang naghihintay tayo, kumain muna tayo ng lunch. So, bumili lang ako ng sushi. Ayan. Yung sushi ko? Prawns, 2 prawns, tapos tempura. Hindi yan tempura. Ewan ko, ano ba yun? Tempura nigiri. Tama ba? Basta puro siya 2 prawns, ayan, tapos veggie tempura yata yun. So kain muna tayo habang hinihintay natin yung ako. Dito na tayo sa bahay kanina pa. So andito ulit tayo sa kwarto kasi may bisita tayo dun sa lunch room. So hindi natin sila pwedeng i-include kasi yung privacy daw nila hindi pwedeng isama. So ito na pala yung ating bagong haircut. So guys, gusto ko lang sabihin sa iyo na disappointed na naman ako dito sa aking haircut kasi hindi ito yung gusto ko. Ang gusto ko ay ganitong style. Pero ang sabi sa akin nung hairdresser, hindi niya kayang gawin yung pinakita ko. So wala.
mas ano talaga, mas maganda talaga sa Pilipinas magpagupit guys, kasi lalo na sa ano, sa David Salon, doon talaga yung the best na haircut na na-experience ko. Mahal yung single pero worth it, worth it naman siya. As in, hihintayin ko na lang talaga makauwi kami ng Pilipinas, saka ako magpapagupit ulit. Kasi ang gusto kong mangyari guys, ganito nga, hanggang dito nga yung gupit, pero layered siya na may bangs. Kasi ito yung picture ko dati na merong bangs, ayan siya. Bagay naman yun sa akin, kasi nagpagupit ako ng panglalaki siya. Tapos, meron siyang bangs ng konti. Yun nga yung style. Ito nga yung style. So, gustong gusto ko to. Yan ang gusto kong gayahin niya. Pero, hindi niya daw kayang gawin. Pero, nag-charge siya sa akin, guys. $88. Alam niyo yun? $88. Magkano na yun sa Pilipinas? Nasa may get 3,000, guys. Gupit lang to. Pero, 3,000 siya. So, ayoko na talaga dito magpagupit. Hintayin ko na lang makauwi kami ng Pilipinas, saka ako magpagupit doon. Tapos, wala din pala silang ano, hindi ko lang alam kasi dito lang naman ako paikot-ikot sa Brody nagpapagupit eh. Wala silang hair rebonding. Sa Pilipinas hindi. Sa Pilipinas, I mean, doon talaga mostly yung mga rebonding yan, no? Yung mga nagpapa-rebond. Pero dito wala silang hair rebonding. Keratin lang ang meron sila. Ewan ko dito sa Footscray yata meron silang rebonding. Dito sa sa Brody wala sila. So disappointed na naman yung ating napuntahan guys, kasi nung una nagpagupit ako, hindi ko rin naman gusto. Tapos ito yung pangatlo ko na pala to. So, hindi ko na naman siya nagustuhan kasi bob cut ba yung sabi niya? Kasi nung una, tinanong niya ako kung ano yung gusto kong hairstyle. Sabi ko, yun nga, pinakita ko sa kanya kung ano yung gusto kong hairstyle. So, sabi niya, hindi niya daw kayang gawin. Yun na nga. So, tapos binook-in niya ako ng 4 o'clock kasi dumating ako doon mga 2:55, 4:53 na siya. So, tapos sabi niya, busy kasi yung salon. Tapos sabi niya, bumalik na lang ako ng 4 o'clock. So, ayun na nga, bumalik ako ng 4 o'clock. Then, pagkaupo ko, pinakita niya sa akin yung tablet niya na ito daw yung hairstyle kung a-agree daw ako. Kasi parang ang ibig niya sabihin, mas madali yung gawin kaysa yung pinakita ko. So yung gusto nila guys ang nasunod kaysa sa gusto ko. So nag-charge pa. Ang charge talaga nila super as in. Ayoko na talaga. Hintayin ko na lang talaga makauwi tayo ng Pilipinas. Doon ako magpapagupit. Tapos magpapariband ng buhok, mura pa. Dito, Diyos ko, para Yosef, mahihimatay ako sa pang ano na namin yun. Pang 2 linggong kain. Diba? Ay, nako talaga naman. Time check! 6:05 na ng gabi guys. Kaalis lang nung bisita namin. So, mag-edit muna tayo ng isang video. Hindi ko pa ito tapos. Ayan siya, oh. Pakita ko sa inyo. Hindi pa rin natin siya tapos i-edit. So, i-edit natin siya ng slight. Very, very light lang. So, kailangan ko ng cup of tea. Meron tayong cup of tea. Ayan siya. Ayan. So, pero bago natin ito i-edit, mag-ano muna tayo. Itabi muna natin to. Ipakita ko sa inyo yung binili ko kanina habang naglalakad tayo sa shopping center nung hinihintay natin yung ating appointment sa haircut. Yan muna ikaw. So, mag-quick haul tayo. So, ito guys yung nabili ko. Tantadadan! Ito talaga, napkin talaga ang binili. Pad talaga. So, grinab ko na yung chance guys na kunin to, bilhin to. Kasi nga, ano na siya. Ang original price niya dati ay, nasan yung isa? Ang original price niya ay $4.55. So, ngayon ay $2.95 na lang siya. So, medyo half price ba siya? Hindi siya half price. Basta mura na lang siya. Nakatipid tayo ng $1 something. Ito yung price niya. Kung nakikita nyo siya guys. Ayan.
$2. Medyo malabo yung ating camera. Kasi ang camera natin ginagamit ngayon guys ay yung aking munang cellphone. Hindi ko muna ginamit tong ating Canon kasi ayaw ipagamit ni Jason sa loob ng shopping center. Kasi yung camera daw na yan, hindi yan pwede sa shopping center. Kasi nga, maraming may include na mga tao ba, ay yung mga privacy nila. Alam mo yung mga privacy dito, importante sa kanila. So, hindi niya pinagamit sa akin. So, ang pinagamit niya sa akin ay yung cellphone. So, cellphone ang gamit natin ngayon guys. Balik sa cellphone. Tapos, ito yung lagi kong ginagamit ko guys. Kasi maganda to. Hindi naman to sponsored guys. Gusto ko lang mag-haul. Ito siya. Ano pa to? Extra overnight regular. So, ayan, 3 yung kinuha ko kasi pero mo ready para sa madugo ang laban. And then, bumili tayo ng lip balm. Ayan, pawpaw. Ito yung ginagamit ko guys. Pawpaw para sa aking lips. Para hindi siya natutuyo kasi sobrang sarap ng halikan namin. Pero nagdadry na yung labi ko. Joke lang. Tapos meron tayong para sa ating face powder. Pero may kasama yung face powder. Kasi yung face powder ko guys, malapit na maubos. So ito lang yung ginagamit ko. Ano siya, Stay Mate. Rimmel London Stay Mate powder. So yan lang. Ito lang dalawa guys. So hindi ko siya may i-share sa inyo kasi wala siyang link. Binili ko siya talaga sa mismong shop, hindi sa online shop. Tapos meron tayong Nivea lotion. Kasi malapit na mag-winter, nararamdaman ko na yung winter, kaya kailangan ko na yan. Pag summer, hindi ako naglalagay niyan kasi masyadong mabanas. Tapos, siyempre, huwag natin kalimutan to. Kailangan natin maging fresh. And then, malapit nang maubos yung ating body wash. So, bumili na ako kasi ano na lang siya, $5 something na lang. So, hindi siya, original price niya ay $9, pero ngayon ay ano na lang siya, $5 something. So, nakatipid tayo ng 7.80. Anyway, di pa rin shop ko siya binili, pero same, hindi pala, binili ko to, yung iba binili ko sa My Chemist Warehouse, tapos yung isa binili ko sa Chemist Warehouse. Ewan ko, pero magkapatid ba yan o ano, magpinsan, bahala kayo. Kasi pareho lang naman sila chemist. Keme-kemero. Ganon. So, yan ang napamili natin ngayon guys. So, yan lang. Share ko lang sa inyo. Char! So, continue tayo sa ating editing skills. Guys, tulong naman. Paano ba ito magagamot? Ayan namamaga kasi siya. Hindi ko na siya magamot-gamot pa. Kahit anong gawin ko, hindi talaga siya natatanggal. Kasi, tuwing spring dito guys, nagkakaroon ako ng allergy. Sobrang naangati yung mata ko. So, sobrang kate ng mata ko. Kahit maglagay ako nung eye drops na kontra kate, pagkatapos nangangati pa rin, so eye pick siya. So, ganun ako ng ganun. Ano ko talaga siya, nirarab ko ng ganun. So, hanggang sa parang na siya, yung namamaga na, ayan na nga ang resulta. So, paano ko ba yan tatanggalin? Na ako kasi, hindi naman pwedeng sa kada tuwing spring dito, magaganon ako ng magaganon. So, kailangan ko ng solusyon. Tulungan nyo naman ako. Ano ba pwede kong gawin? Ay, ako naman. Ayan Any tulong, please? Guys, paglabas ko ng bahay, andyan ang mga kangaroo. Nandyan sila, oo. Ang dami nila, ayan, Hello! Lumipat talaga sila dito. Nakakatawa naman. Andito sila guys sa harap ng bahay namin. Punta lang tayo saglit guys sa where the shop we're going? Kebab shop. Kebab. Yeah. Kasi wala ko sa magluto. It's in the caravan. Yeah. Kasi tinatamad ako magluto. At saka ngayon day off bay like. Ayan, malapit na tayo. Is that the one? That's the one. What is that? Mems kebab. Malapit na tayo guys. Ayun. So mag-kebab na lang tayo. Hindi man ako actually nagugutom.
So dahil ako magbabayad, wala nang laman yung account niya. So ako yung isinama. Kasi yung card ko ang merong laman. This look like close. It's not close. Oh, yep. Ayan na guys, yung ating dinner. Yay! Chips too. The chips. Okay, Oh. there's So, half a kebab each is not enough. yeah. So sa akin ay kebab lang yung akin guys. Ito lang siya. Lamb. Lamb yung kinuha ko. We can share this one. This one is really big. Ayan One's guys. yours and one's for me and Liam to share. Yeah. The one is combo. That's the one combo. Ang laki niya. Hello. Good evening. Good evening, ladies and gentlemen. Tingin na sila sa akin. Good evening. Oy, nagkakamot yung isa. Kinate. Hello. How are you today, mate? Ay, tingnan may tsura nila. Ang dami nila, oh. Andito sila. Danny, what the hell? Really? Kanda paspas yung takbo mo, makita mo lang sila. Nako, magtatakbuhan ng mga to, Danny. Nako, Danny. Don't go close to them. Oh, see? Oh, they're running away. Bye-bye. Bye-bye. Oh, isa-isa na sila nag-aalisan. Oh, nakita kasi nila si Denny. Tara na, Denny, sa loob. Let's go. Leave them alone. No.